Unang bungad pa lang po natin dito. Ito po yung mga tilapyang plapla. Magkano per kilo dito? 120. So ito po yung ina-update po natin na tilapia, no? So dito ang mga per kilo ng tilapia ay 120 kada kilo. So yan po yung mga nakabanyera pa po nila na ilalabas o ilalatag dito sa kanilang latagan ng pwesto. 120 per kilo. At yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga tumpukan po ng mga galunggong. So shout out sa inyo mga pogi. Shout out. Ayun. So magandang umaga. So yan po yung latagan nila, no? 100 pesos sa mga tumpukan po ng isdang galunggong, dalagang bukid at mga bisugo. So 300 pesos sa mga bisugo. Katsareta 160 ang kilo. Ganda ng katsareta natin, no? Yan po ay 160 na per kilo. Bossing, magkano na ngayon per kilo ng pusit? 300. Ayan po, ang per kilo ay 300 pesos na kilo ng mga pusit na latagan po dito sa Malabon Fish Market. Tumpukan din po, ayan. So 370 ang kilo ng mga isdang pompano. So yan po yung presyo. So yung mga sapsap po natin dito sa halagang 50 pesos na tumpok. So yan po yung nakabanyera pa, oh, na ilalatag po dito ng mga sapsap. Noemi, tanong ko na po yung per kilo ng torsilyo ngayon. Torsilyo 240. Mataas ang mga presyon po ngayon. Ito, oh. Bossing, magkano per kilo? 200? 180. So presyohan ng mga latag po dito ng dalagang bukid, 180, no? Yan po yung mga ma-update po natin ng mga isdang bato dito sa pag-akyat po ng tulay. Ito po mga torsilyo, tapos pitilya, snapper, dalagang bukid, lapu-lapu, labahita. Magkano po yung labahita? Ngayon 200 ang per kilo. Yung mga bagong dating po yan, ha? 160 naman sa pwesto doon, yun, sa latag po, no? Ito naman mga tumpukan, ayan, mga bisugo, 50 pesos, ganitong karami. So yan po yung mga 50 pesos sa bisugo, no? 50 pesos po na latagan po dito. So 90 pesos naman po ang per kilo dito at napakamura. So yan po yung presyuhan at ang gaganda ng kanilang mga latag. So 150 sa mga cream dory. So ngayon lang tayo uli nakakita ng mga latag ng cream dory at ulo. 100 pesos na kilo. Sa pagpasok, ibig sabihin ay malaki na po ang tubig sa Kailugan. Kaya ang Agos ay papasok na dito sa loob ng Malabon Fish Port. So ito po yung fish port na Magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market, kung saan ay malaki na naman po ang tubig sa bandang ibaba. So marami po sa ating mga good morning po. So marami sa ating mga kababayan po ngayon ang pumunta dito po sa pag-akyat po ng tulay, no? So mag-update tayo ng kanilang mga latagan o mga presyohan ng kanilang mga latag na isda o anumang klaseng laman dagat. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So dito yung mga latagan po na ating pong nakikita, no, sa unang bungad pa lang po natin dito. Ito po yung mga tilapyang plapla. Magkano per kilo dito? 120. So ito po yung ina-update po natin na tilapia, no. So dito ang mga per kilo ng tilapia ay 120 kada kilo. So yan po yung mga nakabanyera pa po nila na ilalabas o ilalatag dito sa kanilang latagan ng pwesto. 120 per kilo. At yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga tumpukan po ng mga galunggong. So shout out sa inyo mga pogi. Shout out. Ayun. So magandang umaga. So yan po yung latagan nila, no? 100 pesos sa mga tumpukan po ng isdang galunggong, dalagang bukid at mga bisugo.
So 300 pesos sa mga bisugo. At ito po yung malalaki, no? Ito po ay galing po sa biyahe sa ibang lugar po na huli. 300 pesos na kilo, 150 kalahating kilo. Bossing, magkano yung per kilo mo ng dalagang bukid? 240. So presyo po ay 240. At ito naman po yung salmonete, 140 na per kilo. At yung mga talakitok ay 160 sa ulo. Bossing, thank you ah. At dito mga tumpukan po ng bangus, bandaing, so gulyasan, ganyang kalalaki po. Ito katsarita. Katsarita. 160 ang kilo. Ang ganda ng katsarita natin. Oh. Yan po ay 160 na per kilo. Salamat, thank you. 50 pesos na tumpukan po ng isdang tawili. At mga tumpukan na 50 pesos, mga banak na maliliit. Alright, so update pa tayo. Mga dilis. 50 pesos tumpukan pa rin po ng latagan ng galunggong. Ayan, mga galunggong at mga pusit. Pusit na itlogan. Bossing, magkano na ngayon per kilo ng pusit? 300. Ayan po, ang per kilo ay 300 pesos na kilo ng mga pusit na latagan po dito sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you. 120 sa mga batalay. 100 pesos sa mga tumpukan po ng bangus. 20 batalay. Ayan, yung mga presyo po nila, no, ng kanilang mga latagan. At tumpukan po ng maliliit na sugpo ay 100 pesos na tumpok. Bisugo, tumpukan din po. Ayan. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag na ina-update po natin. Ang kagandahan ay may mga presyohan na silang mga nakalagay sa kanilang mga panindang isda. Ang ulo ay kilo. Ang kilo ay 100 pesos. Ang laman ay 160 per kilo sa mga gulyasan. Tuna po natin ay 160 per kilo. O yung galunggong ay 240 per kilo. Tilapyang Batangas ay 120 per kilo. So tumaas ang mga gulyasan natin, no? Sa presyon ay naging 180 na ang kilo. Dito tayo sa pwesto ni Boy Bangus. Shout out sa iyo, Boy Bangus. So sa isang piraso ng kanyang bangus na bentahan dito ay 150 per piraso. So shout out sa iyo, Boss Meng. Good morning. So mamaya maghahata ka na naman ng banyera mo. Maglalako na naman siya ng kanyang paninda. So yan po si Boy Bangus na vendor po ng kanyang panindang bangus. So lapitan natin si El. Ayan na malapit. Alright. Alright, so tuloy na tayo sa ating pag-update dito po sa Malabon Fish Market. At yung mga latagan na ating pong makikita at i-update po natin, no? So sa mga presyon na ating makikita, so yung mga latagan, medyo may mga paggalaw yung mga presyo ng mga gulyasan, no? So yung mga hipon, hindi pa natin napapasadahan yung kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market. So lapitan natin yung kabilang side. Ayan po, at alamin natin yung mga presyo ng kanilang latag. So dito po yung mga latagan ng kanilang mga gulyasan. Ito po yan. So 160 po na per kilo ng mga isdang gulyasan.
So shoutout sa iyo. Shoutout kaway naman diyan. Yun. Yun, shoutout. So pinagkaguluhan ng mga kasama, no? Shoutout sa iyo. So 370 ang kilo ng mga isdang pompa, no? So yan po yung presyo. So shoutout sa iyo, Boy Putik. Ayun, shoutout. Huwag kalimutan magdala ng bota, baha ngayon. Ayun, baha. So huwag kalimutan. At lumilipat na sila unti-unti dito sa pag-akyat ng tulay, no? So salamat mga Lodi. Abante na ako. Shoutout ko rin kay Paring Lino. Lino, shoutout ko rin. So ayan po yung mga datag po dito ng mga gulay. Yan po ay 20 pesos, no, na mga kada balot. Kahit malamig ang tubig, wala nang ulan pero ang tubig malaki pa rin po. Baha pa rin ang Malabon Fish Market. So dito tayo sa mga tumpukan na pwesto ni nanay, no? So yung mga sapsap po natin dito sa halagang 50 pesos na tumpok. So yan po yung nakabanyera pa, oh, na ilalatag po dito ng mga sapsap na bentahan po nila. 50 pesos, pangmasang presyo. Nanay Noemi, shoutout po. Good morning po. Ayan, kadarating lang po ng kanyang mga nilatag ditong isda, no? So Nanay Noemi, tanong ko na po yung per kilo ng torsilyo ngayon. Torsilyo, 240. 240. Mataas ang mga presyon po ngayon. Eh yung bangus po, 20 pa rin. 220. So yan po yung presyo at isang piraso ay 160 na inyo pong mabibili. Nanay Naimi, salamat po. Thank you. So abante pa tayo sa mga latagan po dito na mga isdang bato. So dalagang bukid, ang ganda, oh. Bossing, magkano per kilo? 200? 180. So presyuhan ng mga latag po dito ng dalagang bukid, 180, no? Yan po yung mga ma-update po natin ng mga isdang bato dito sa pag-akyat po ng tulay. Ito po mga torsilyo, tapos pitilya, snapper, dalagang bukid, lapu-lapu, labahita. Magkano po yung labahita? Ngayon 200 ang per kilo. Yung mga bagong dating po yan, ha? 160 naman sa pwesto doon, yun, sa latag po, no? So yun po yung mga latagan po nila. Ano tawag dito isda? Yan po na snapper po. Eh dito magkano presyo? 200 po na kilo, no? So hindi natin mabala dahil nga may mga customer po. Bossing, salamat, ha. Thank you. Alright, so bandi na tayo dito pa sa iba pang latag. Ayan. Mga lapo-lapo na latagad ng isda ni Kuya Warren dito sa Malabon Fish Market. Ayan, nilalatag at nilalabas na po sa kanyang cooler. No, yan po yung mga isdang bato na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Mga isdang batalay. Ayan. Wala na, bininta na ni, Isdang batalay, no? Namatay din naman yung Na masarap pang sigang. wala rin na idulog din ang hospital lang ilang dito. At dito, yan. 170 sa per kilo na mga isdang batalay. Ito po yan. So sa sitwasyon po ngayon sa bandang ibaba, halos lahat po ay umaakit na dito sa itaas upang maglatag ng kanilang mga ibebentang mga isda dito sa mga namimili po, no? So update pa tayo sa iba pang mga latag na ating pong makikita rito sa Malabon Fish Market. Mga buhay na tilapia, ito po yan. Lagyan mo na isang daan ng kilo. Ano ka na yung yan? Lagyan na lang kilo po. Magkano per kilo ngayon tilapia mo, bossing? 130 po sa mga tilapiyang buhay, no? 130 na per kilo. Alright, so yan po yung mga ina-update po natin dito sa Malabon Fish Market. Ganyan na, boss. Naranasan nila ang tindahan o ano, sasakyan.
So, nandito tayo sa mga latagan pa, no? Ito na yung mga presyohan ng mga hipon na ating pong iba-vlog. So, 190 per kilo. So, yan po, no? At mga pangus. So, ito po yung mga latagan na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. Depot-pot, magkano kilo? 200 lang. Ayun, 200 pesos naman po dito sa mga hipon. Tipat, magkano kilo mo ng bangos? Per piraso, boss Dan. Per piraso magkano? 170. 200 po sa malalaki. Ayan. So, yan po, no, yung mga presyon ng kanilang latag. Tipat, salamat. So, ito naman mga tumpukan. Ayan, mga bisugo. 50 pesos. Itong karami. So, yan po yung mga 50 pesos. Sa bisugo, no, 50 pesos po na latagan po dito. At ito naman yung mga plapla. Ito. So, 90 pesos naman po ang per kilo dito. At napakamura. So, yan po yung presyuhan. At ang gaganda ng kanilang mga latag. So, 150 sa mga cream dory. So, ngayon lang tayo na uli nakakita ng mga latag ng cream dory at pulo. 100 pesos na kilo. At mga avocado na latagan po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bukado na yun. So, ito po at yung mga sasakyan at iba pa mga vendor po dito na mga nagtitinda ay nandito na po sa ibabaw po ng tulay. So, tatawid tayo sa kabila, no, upang makapag-update pa ng kanilang mga latag na mabibili. So, sa mga hipon tayo sa pwestuhan po nila, no. So, shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Eto na. So, 260 sa mga kilo po ng hipon, no. Malalaki po yan, jumbo size, no. Tapos yung mga lumot po natin ay 220 per kilo. 250 na lang, boss. 250. Ayun, no, 250 binibigay na po ang kada per kilo, no, ng mga malalaking hipon. Ate, salamat po, te. So dito 200 pesos na per kilo. So yung mga na-update natin dito sa bandang itaas ay puro hipon na po. Salamat. At dito rin po may 200 pesos na kilo. So shoutout sa iyo, Lodi. Dito ay 240, oh. Good quality po, oh. Yan, 240, no, na Sariwa yan, no? hipon. 240. Patay ka, di ka umabot. Gago din siya po. Chat nga sa kanya yung Calvin. Alright, so yun na po ang ating i-update dito sa Malabon Fish Market. So sa mga nagtatanong at mga viewers po natin, so sa ating pong pamimili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang aking pong masasabi sa inyo sa pagsusuri ng inyong pamimili ng mga mabibiling isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So pinapasok po natin itong loob po. Itong loob po ng fish port, no. So ganito na po ang sitwasyon, umaagos na po ang tubig, papasok po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung fish port na atin pong pagpasok ng tubig galing sa Kailugan, no, ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Maki. At nakita kita dito naglilinis ng motor. Linisin natin, tapos pagtapos, lusong natin sa bahay. Mamaya, at gawin mong jet ski ang iyong motor. Tamang linis si Boss Maki. Ayan. Nandito ako pumasok para makita ko yung fish port, yung sitwasyon dito sa loob. So, ayan po yung pag-agos ng tubig na papasok po dito sa loob po ng Malabon Fish Port. Ayan. So, sa pagpasok, ibig sabihin ay
malaki na po ang tubig sa Kailugan. Kaya ang Agos ay papasok na dito sa loob ng Malabon Fishport. So ito po yung fishport na ating pong nakikita. Ayan. Dito po yung mga bentahan ng maraming isda kapag sa gabi po kayo maghahanap. So 7 p.m. or 6 p.m., 7 p.m. hanggang 4 a.m. in the morning ay meron po kayong makikita dito at mabibili mga iba't ibang klaseng laman dagat dito sa loob po ng Malabon Fishport. Alright? So shoutout sa iyo. At nagkita rin tayo dito. Ayan si Maki Boy. So shoutout sa iyo, Kuya Romy. Nakaubos ka na ba? Nakaubos konti lang sobrang matumal. Ayun nga. Tsaka malaki na yung tubig. Parang falls. Ayun. So iniisip ko lang, Kuya Romy, saan ka bumibili ng ano diyan, ng C2? Ayun sa kabila. Ah, doon pala. Kung naghanap kayo ng hidden falls, pumunta lang kayo. Ayun, bagong hidden falls, Ahon Malabon. Ayan. Mababa nga lang ang ating hidden falls na inyo pong nakikita sa aking vlog. Ayan. So meron tayong nakitang aso na sumampa na kasi sila ay evacuate. Ayan na. Nakapwesto na sila para hindi sila abutin ng tubig. Ayan, oh. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. At sa mga taga Malabon, ingat po tayong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye-bye na po. God bless.